Okay, topic po natin ngayon, pastoy protestante or pastoy fundamentalist ang nagdeklara na ang Biblia ay salita ng Diyos. Yan, yun po yung question po natin ngayon. E bakit po? Kasi tinututulan po kasi nila, eh, mga sir, mga man, na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ang siyang responsabling pinakaunang kristiyanong relihiyon na nagsasabi at nagtuturo na ang Biblia ay sinulatang salita ng Panginoong Diyos. So, ibig sabihin, ibig sabihin, kasi tutol po sila, eh meron po silang responsabling taong maibibigay kung sino po yung nag, nag, uh, nag uh, na itong uh, Biblia ay sinulatang salita ng Panginoong Diyos. So, ngayon, syempre, pag sinasabi po kasi natin na siya nagtuturo, eh, bakit dinedenay po nila at bakit tumututol po sila ng Iglesia Katolika Apostolika Romana ay siyang uh, uh, nagdeklara na ang Biblia ay salita, sinulat salita ng Panginoon. Siya. Bakit po? Kasi implied po kasi kung tatanggapin po nila na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ang nagdeklara na ang Biblia ay sinulat ng salita ng Panginoong Diyos, implied po yan na tinatanggap po nila na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ang siyang relihiyon na kung saan ginagabayan po ito ng banal na espiritu. At ang banal na espiritu ito, mga Sir uh, mga sir, mga ma'am, ay nagsasalita po ng katotohanan. Nagsasabi po ng ano, nagsasabi po ang ang ang, uh, ang uh, katotohanan. So, kung titatanggapin po nila ng Iglesia Katolika Apostolika ng nang nagdeklara, so ibig sabihin tinatanggap din po nila na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ang only church na tinuturuan ng banal na espiritu. So sa makatwid, itong mga kaibigan po natin tinatawag ng mga sulpot, eh, wala po itong banal na espiritu. Meron pong tinatawag na espiritu tonto. Eh bakit po? Kasi ayun, dawat limpyo lang eh. Pagkatapos kinokorek pa yung uh, responsabling ano? responsable nagpalabas ng banal na kasulatan at responsable nagsabi that the Bible is the written word of God. Yan po mga sir. Diba? Number two points. Number two point po natin. Pag, pag aaminin po nila na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ang nagdeklara na ang Biblia ay sinulatang salita po ng Panginoong Diyos, implied, inaangkin din po nila. At tinatanggap din po ng mga sulpot na ito na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay may connection sa Diyos. E bakit kasi? Siya po yung makadetermine. Eh. Siya po yung makadetermine kung ano po yung tinatawag na bagay na banal at hindi banal? Ano po yung bagay na inspired at hindi inspired? E bakit kasi after uh, after po kasi sa 3rd century, mga 4th or 5th century, ang dami-dami po kasing mga manuscripts na nakolekta ng uh, Christian religion po kasi mga mga, mga sir, mga mami. Oh, ang, ang, dami po kasi mga mga manuscripts na nakolekta, yung mga aklat na nakolekta. Pagkatapos, kung iglesia protestante po yun ang nandoon, hindi po sila makapag-determine kung saan doon ang inspired at saka hindi inspired. At hindi rin po mangyayari na makapag-declare po sila na itong mga aklat na ito ay inspired written word of God. Eh bakit po? Kasi wala po sa kanila yun yung banal na espiritu eh. At wala po silang koneksyon sa Panginoong Diyos. Wala po silang koneksyon sa Panginoong Diyos. So, kung aaminin po nila na that the Catholic Church is the, the, the one responsible declaring that the Bible is the written uh, word uh, of God. So therefore, tinatanggap po nila implicitly, implied, na itong tinatawag na Iglesia Katolika ay may koneksyon sa Panginoong Diyos. Number three, kung tatanggapin po nila, kung tatanggapin po nila na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana Itong uh, tinatawag na uh, iglesia kristyanang inaaniban po natin, mga sir, mga ma'am, kung tatanggapin po nila na siyap, siyap yung responsable yung nagdeklara na ang Biblia ay sinulat ng salita ng uh, Panginoong Diyos. So, ibig sabihin, implied, tinatanggap din po nila. Tinatanggap din po nila na ang iglesia katolika apostolika romana alam po niya ang kalooban ng Panginoong Diyos at alam po niya paano po ito i-implement. Saan na po si Mr. Aki? Uh, ano na po? Pasok na po kayo, Mr. Aki. Nandiyan na po yung link. Nangihingi po kasi ng, kay, kayo ng ano eh, nang uh, link. Bumasok e, po kayo. So yan po yung tatlong puntos po natin. So ngayon, sasabihin na ah, sige, ang Iglesia Katolika ay wala ano, walang uh, tinatawag na koneksyon sa ating Panginoong Jesucristo. They are not the one who declare the, the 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 Bible is the written word of God. So therefore, huwag po nating paniwalaan sila. Kami yung paniwalaan po na, kami yung paniwalaan uh, ninyo. Kami na mga pastun, lumabas lang noong 16, 16th century, 17th century, 18th century, 19th century, 20th century, 21st century. Kami 'yung paniniwalaan paniniwa niyo. Kasi kami 'yung may alam eh. Ngayon, oh, ito na 'yung ano, ito na 'yung uh, parang uh, panahon na po ninyo na tindigan po ninyo na kayo po 'yung nag-declare. Kailan po ito idiniklara? Eh bakit po kasi sa pagkakaalam ko po kasi, lumabas po ang mga fundamentalista at mga protestante after po sa 16th century. At uh, at the time, existido na po yung banal na kasulatan. At pinaniniwalaan na po ng Iglesia Cristiana na itong Biblia ay sinulatang salita ng Panginoong Diyos. At ginagamit po ito sa panahon ng kanyang liturhiya at sa panahon ng kanyang pagtuturo, lalo na sa pagtuturo ng katesismo. Yan po. So, yan po mga sir. So, kung titinan po natin mga sir, mga ma'am, kung titinan po natin, kung papayagan po natin na ang pastoy protestante o mga fundamentalista, sila po nagdeklara na ang Biblia ay sinulatang salita ng Panginoong Diyos sa makatwid, before 16th century, wala pang pinaniniwala ang Biblia. Before 16th century, wala pa pong pinaniniwalaan ang mga tao po noon na merong Biblia na sinulatang salita ng Panginoong Diyos. Eh bakit kasi sila po 'yung responsable no? na kuno na nagdeklara na the Bible is the written word of God? Pero actually, chinacha-challenge ko po 'yung mga hindi Katoliko na nandito. Pasok po kayo sa program. Dintindigan din na kayo po 'yung nagdeklara na ang uh, tinatawag na uh, itong uh, itong uh, itong uh, pastoy, protestante at fundamentalista, sila po yung responsable na na ang Biblia ay sinulatang salita ng Panginoong Diyos. Pero hanggat hindi kayo makakatindig, hanggat hindi kayo makapagsabi ng detalyadong uh, information concerning of the Bible, so ibig sabihin, nagsisinungaling itong mga pastoy na ito at wala po silang otoridad na magturo concerning sa Biblia. Eh bakit po? Kasi dawat limpyo lang itong mga taong ito eh. Dawat limpyo lang eh. Kung hindi po dahil sa si Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, wala pong Biblia, bitbit -bit itong mga, mga sulput na ito. Wala po silang bitbit -bit na Biblia. Kaya nga, even Martin Luther, kahit na po si Martin Luther, ay sinabi po niya, magpasalamat tayo sa papasiya kung hindi dahil sa papasiya, wala tayong nalalaman ngayon concerning sa written word of God. Pagkatapos itong mga apo ni Martin Luther ay talagang ah, grabe! Ah, hindi kami. Ganito ganyan. Kayo yung ano, kayo yung hindi sa Diyos, kami ang sa Diyos. O, mo turning. so, itong tatlong bagay na ito, oh, tinan natin kung talagang itong protestante po ba, meron po bang banal na espiritu. Eh, bakit po kasi itong mga protestante po kasi espiritu tunto po sila eh. Na nandyan po sa kanila eh. Hindi po espiritu santo. Nandyan na po yung uh, link, Mr. Aki. Uh, Maogani, nag-protest si Martin Luther kay inyong pagtulon anula sa Bible. Sino na nagsabi? Si Martin Luther? <laughs> bakit po ba? Si Martin Luther po ba yung tinatawag na official teacher according sa banal na kasulatan? or binigyan ng uh, otoridad na magturo concerning sa banal na kasulatan. So kung siya po yung official teacher, eh kailan po idineklara ni Martin Luther that the Bible is the written word of God? Sir uh, Ronald Ridor, yes sir, good evening, good evening po sa inyo. Sir Jose Marcellus, good evening po sir. Sir John Herman Credo, uh, kayo mga <laughs> Uh, siya po yung ugok eh. eh. Bakit po? Kasi salita ng salita, wala namang pong ebidensya. O, yun, di ba? Walang pong mapasok. Eh, bakit? Kasi parang matatanggalan po sa ng maskara pagpapasok po sila eh.